guys, good evening. This is your coach Lloyd once again. I hope nasa mabuti kayong kalagayan and go lang tayo sa ating low carb diet kasi napakamaraming benefits itong paglo-low carb diet. So, hindi lang tayo magta-topic about palaging good sa paglo-low carb diet. So, maraming nag-experience ng mga side effects or yung tinatawag nila na low carb flu or keto flu. So, madadaanan talaga ito ng marami nating mga ka-low carb diet and hindi nila alam bakit nagkaganyan kasi hindi rin sila nagre-research. So, explain ko sa inyo bakit tayo nakararanas ng mga ganyang mga side effects. So, we have to be ready pag andyan na tayo sa mga side effects na yan kasi may medyo mali sa pagkakain natin, kulang tayo sa nutrients, kaya nagkaka-side effect tayo sa paglo-low carb diet and pinapabilis yung pag-lose weight kaya hindi pa ready yung katawan, nagpa-fasting agad. So yan ang mangyayari usually sa kakulang ng mga vitamina at nutrients sa katawan and isa pa napakalaga yung pag-hydrate sa tubig na may asin sa katawan natin. So fluids dapat tayo guys kasi naglalabas tayo ng maraming fluids during low carb diet and nag-exercise tayo. So obviously i-replace natin yung water na nawala sa atin kasi pag nawala yun sa atin, kasama na yun yung ketones doon or yung fats na nagsusupply sa atin ng energy. So, doon yun lalabas sa pag-ihi natin and sa pagpapawis natin. So, lalabas yun doon. So, unang-una talaga yung napansin ko sa mga group natin members is yung rashes. So, keto rash ang tawag nila. So, ano yung mga rason? Bakit the cause of keto rash? So, una-una, sabi sa diet doctor, so hindi ko lang gawa-gawa ito. So, research tayo para doon tayo sa mga eksperto kasi hindi ko naman pinag-aaralan masyado yung mga causes. Nagbabasa lang ako. So, here, ang first reason is yung pag nasa ketosis na tayo, so itchy usually starts on people to get into ketosis. So meaning to say, pag nasa ketosis state ka na, tapos magpapawis tayo, sasabay yung ketones doon sa ating skin. So isa yan daw or cause sa keto rash. So when ketosis sweat can contain the ketone body acetone. So, dyan, isa yan sa mga rason. So, ang isa din sa mga rason is yung weather, hot weather. Yung weather natin ngayon, hot. So, yung acetone can irritating at high concentration. So, isa diyang rason. So, yan ang 4 na rason kung bakit tayo nag-keto rash according to diet doctor. So, paano natin ito i-cure? So, unang-unang cure sa keto rash is yung dapat komportable ka sa clothing. So, dapat komportable tayo sa ating susuotin na damit. So, comfortable cloth. Siguro, yung 100% cotton talaga. Tapos, shower. So, after natin mag-exercise, so shower tayo. Pahinga lang kayo ng konti, mga 30 minutes. Pwede na yan mag-shower. I-close nyo lang yung open pores nyo. So, change exercise plans. So, isa din yan. So, itching is really troubling you, might want to skip exercise. So, we have to skip exercise daw pag andun pa rin yung kate. So,
ito dito crucial kasi mag-exit tayo sa ketosis, meaning to say, tataasan mo na yung high carb intake mo. So, instead na 50 grams below tayo, 20 to 50 grams below tayo yung carbs intake natin. So, tataasan ng hanggang 100 grams para mawala lang yung rashes natin sa katawan. So, yan po. So, other treatment would be medical treatment like yung mga ointments, antibiotics. So, we have to consult our doctor if you have. So, yan yung mga possible cause ng pagke-keto rash. So, yan po guys. Number 1 yan, yung keto rash. So, next would be constipation. Ito. Marami talagang nagko-constipation sa atin or constipated sa atin. Maraming nag-constipated, sabi ng group members natin. So anong mga cure nito? So, based ni diet doctor, di ba tama ako? Drink a lots of fluids, plenty of fluids, and enough salt. Kaya sabi ko sa iyo, maglagay kayo ng salt dun sa tubig nyo. Isang tumbler lang, isang pinch of Himalayan salt or yung rock salt. Kasi natural tayo. Kung may Himalayan kayo, pwede. Mura lang man yan doon sa Lazada. Or yung rock salt lang. So, para hindi tayo ma-constipated. So, one common cause yan sa constipation ang dehydration. It makes the body absorb more water from the colon and thus contents get drier. So, harder and constipation can result. So, yan po, isa sa mga remedies. So, ito rin, eat plenty of vegetables or another source of fiber. So, kain tayo yan. So, anong good source ng fiber natin? Yung flaxseed. Ito, non-starchy vegetables, which are those, yung mga yung mga leafy vegetables natin, which is very high in fiber. Chia seeds. Yan, chia seeds. Ito, psyllium seeds, hawks. So, yan. So, pag constipated kayo, ang suggest ko talaga kasi for me, naranasan ko din yan. Kumakain talaga ako or nag-inom ako ng chia seeds. May chia seeds ako dito. Palagi kong iniinom yan pag break ko ng fasting in the afternoon. So, tama-tama lang isang kutsara, 1 tablespoon, halo mo sa tubig. So, babad mo muna ng 30 to 45 minutes. Pag lambot na yung chia seeds na yan or parang maging sago, so yun na, kuha ka lang ng 1 tablespoon ulit, yun na i-mix mo sa pagkain mo or sa inumin mo. So, number 2 yan, constipation. So, eto, naawa naman ako sa mga members pag may ganito. So, temporary hair loss, marami talaga, hindi naman marami. Pag ganyan kasi, parang it's very, it's very annoying na ba, na mag-hair loss tayo during sa ating low carb. So, sabi nila dito ni diet doctor, temporary hair loss lang naman. So, hindi natin alam kung hanggang kailan kasi temporary. So, ito yung karaniwang sagot ni diet doctor. So, starvation. Yan. Ginugutom nyo sarili nyo kasi gusto nyo magpapayat agad. So, which is mali. So, number 1 yan. Dapat hindi kayo pagutom. Nag-low carb tayo. Dapat kain pa rin tayo. Mamaya na tayo mag-intermittent fasting. Kasi dadaan tayo dyan. At saka bibilis yung pagpayat nyo basta proper lang. So, restricted, calorie restricted diets and meal replacement. So, meaning to say, yung mga kinakain natin na hindi masusustansya. So, wala tayo nito nutrients. Yan, nutrients deficiencies. So, siguro, wala naman kayong diseases siguro. So, unusual demanding exercise, eto siguro meron. So, kahit pagod kayo, so, mag-exercise pa din kayo. So, pahinga muna.
pregnancy, wala naman siguro itong pregnancy. Yung breastfeeding, so may mga iba dyan na nagtatanong, so be careful kayo guys, dapat search nyo talaga. So dito tayo sa nutrient deficiencies, so wala ka tayong masyadong, kaya nga sinasabihan ko kayo, magkain tayo uminom tayo ng vitamins. So huwag yung kalimutan talaga yung vitamins, kahit yung mga nabibili na ng vitamins natin sa pharmacy, multivitamins. Ako nagmo-multivitamins talaga ako. Yung stress tab, iniinom ko kasi stress din yung trabaho ko. Stress din yung palagi akong nagre-reply sa mga members. Stress din. At saka maraming pasaway dyan. So, nasa-stress din ako. So, I take stress tabs. At saka masarap yung tulog. So, psychological stress. Yan. Stress. Tama nga. Stress. So, any big diet change. So, yan, sabi ko sa inyo, any big diet change. So, bigla niyong iniba yung bigla niyong, hindi naman iniba, bigla yung iniba yung agad, tapos nag-fasting kayo agad. So, kaya nga sabi ko, dahan-dahan tayong maglo-low carb. Hindi naman yung dahan-dahan kakain tayo ng konting rice. Hindi. Yung intake natin, low carb pa rin, pero hindi tayo magpapastarve. Hindi tayo magpapagutom. So, anong gawin? So, ang dapat nating gawin is, sabi ni diet doctor, I don't really have to do anything. So, you don't have to do anything. So, just relax and then, check nyo lang yung parati yung hair nyo kasi sabi ng diet doctor, temporary lang. So, kagaya nito, with no supplements iron B12. So, kailangan talaga tayo mag-supplement sa mga nakaranas niyan. So, yan guys, dapat careful tayo kasi may mga side effects talaga ang pag-low carb diet. Lalo na pagpasok natin sa ketosis state, which is kung mali yung pagpasok mo. So, yan, dapat may proper process talaga. So, wag niyong madaliin. Mag-lose weight kayo. Ako nga, hindi 6 months nga eh. So, gusto niyo agad 1 month mag-lose kayo ng 10 kilos. Wala. Patay tayo dyan. So, eto. Next would be elevated cholesterol. Tataas yung cholesterol natin. So, ano yung dapat gawin pag tataas ang cholesterol? Result sa ating pagpa-check up ng blood natin. So, stop muna tayo sa bulletproof coffee kasi meron siyang MCT oil, may butter and coconut fat. So, yung mga matataas ang cholesterol, ako hindi naman mataas ang cholesterol ko. So, yung may mga matataas na cholesterol dyan, kung sa tingin nyo mataas, so nag-bulletproof coffee kayo, stop nyo muna. So, only eat when hungry. So, consider natin yan as remedy and adding intermittent fasting. So, yun, magpa-fasting na tayo. So, re-reduce yung cholesterol natin. So, consider use more unsaturated fats like olive oil, fatty fish, avocados, mga unsaturated fats yan kasi mga natural fats yan. So, yan po. So, step 1 to 2, 3 if step 1 to 3 is not enough, then consider whether you really not to go to strict keto. So, stop mo na yung pag-strict nyo. So, kunting dagdag sa carbs. So, 50 below tayo sa low carb diet natin, papasok tayo sa ketosis state. So, again, the last is consult your doctor. So, yan po. So, next would be the heart palpitations. Yan. So, sino mang nakaranas dito ng heart palpitations during our low carb diet, so ito yung remedy niya. Quick solution will be drinking of fluids again. So, napaka-importante talaga ang fluids sa body natin. And get enough salt. So, yan talaga. So, huwag niyo kalimutan kasi hindi ito basta-basta na diet lang na hindi ka kakain kasi magkasasakit ka talaga. So, dapat mayroong process tayo. Okay?
So yan, if adding salt to water does not completely eliminate heart palpitation, it might also be result of stress hormones. So yung hormones natin, stress. So release to maintain blood sugar levels. If you're the diabetic ba tayo? So ganyan. So may mga ano yan, may mga rason yan bakit nagkaganyan. So simply lang, drink enough fluids and get enough salt sa water natin. Kasi pag nag-low carb diet tayo, pabalik-balik tayo sa CR and drink 2 liters of water every day talaga. So yan. So next would be, dito na naman tayo. Ito, marami tayo dito. Headaches, nausea, confusion, brain fog, irritability, lethargy. So meaning to say, sumasakit yung ulo nyo, parang bangag, parang may hangin. So yan yung mga karaniwan talaga sa first pag-enter natin ng ketosis, lalong-lalo na yung gustong papayat agad, nahihilo ako, post agad doon. So yan. So anong cure niyan? Ito na naman, salt with water, the cure water with salt. So alam mo yan, napaka-importante talaga. Sinasabi ko talaga yan parati sa inyo, yung salt and water. Pero kung binabaliwala nyo lang, bahala na kayo. So, yan, salt with water, and then bonus, more fat. Itong more fat is more on fat which is unsaturated fat or yung fat na which is a good fat. So, nakukuha natin dun sa olive oil, sa coconut oil, sa avocado. So, yan. Sa fish oil. So, yan. At saka, huwag nyo talagang kalimutan ang vitamins. Yan po guys. Yan yung karaniwang mga symptoms natin sa ating pag-low carb diet. At isa pa pala guys, sa mga matataas ang blood pressure dyan, and pag may maintenance kayo na binigay ng doktor, please lang inumin ninyo. Huwag niyong kaligtaan inumin kasi advice ko ito kasi baka anong mangyari sa inyo, isisisi nyo sa akin. So lahat ng may maintenance dyan, inumin nyo. Hindi ko ina-advise na hindi kayo mag-inom. Inumin nyo lahat ng mga maintenance niyo kung may reseta kayo sa doktor before kayo naglo-low carb diet. So clear yan sa atin guys, okay? So I hope guys, naintindihan nyo. More water and salt tayo guys. Hindi naman masyadong salt talaga. Every day, maglagay ka na ngayon sa tumbler, maglagay kayo ng salt. Yan yung electrolytes natin. Pagkaubos niyan, take na naman kayo ng normal water lang. So, kung gusto nyo naman na diretsahang pag-inom, so sa isang baso, lagay kayo ng half teaspoon na salt. So, large glass of water. Ito yung sabi ni Dr. Diet. So, diet doctor pala. So, reduce eliminate side effects within 15 to 30 minutes. So, yan. So, napaka-importante talaga guys ng salt with water. So, yan guys. Yan ang mga common symptoms, side effects ng ating low carb flu or keto flu na mararanasan during sa ating paglo-low carb diet. So, again guys, thank you sa inyong time. I hope na nakuha kayo sa pag-video ko, and this is your coach once again, Lloyd. And God bless to you all. And please, don't forget to subscribe our YouTube channel. Salamat guys. Bye-bye.